Sabi nila, maganda daw po ito talaga for the skin. Eh, alam nyo na, pagka hindi tayo bumabata, siyempre nag-iisip tayo ng mga paraan para ma-delay ang ating youth, diba? So, eto na siya. Hello po, magandang hapon sa inyo. Salamat po at nandyan kayo. Ipapakita ko lang sa inyo ang ating pag-unboxing ng ating binuksan ko na ang ating high frequency skin therapy wand with neon and argon applicators. So ito na po, bubuksan na natin siya. Tabi na natin yan. Sabi nila, maganda daw po ito talaga for the skin. Eh, alam nyo na, pagka hindi tayo bumabata, siyempre nag-iisip tayo ng mga paraan para ma-delay ang ating youth, diba? So, eto na siya. NuDerma Professional High Frequency Skin Therapy Wand with Neon and Argon applicators. Sharon! Ito na siya. Ito, important, read this. So, meron siyang mga instructions dito. Yan, need support, stop, ganyan. May card pa siya. We appreciate you. This is our way of saying thank you daw. Yan, salamat Michelle ha. Andyan siya sa background. O kasi, yan, may mga pampabeauty kaming ginawa kanina. Yan, ang dami nilang instructions, grabe. Yan, ang kapal-kapal nito, tapos ang dami niyang instructions. So, ito pala siya. Woohoo! Pure Daily Care. Ito ay para dito, pagka gusto niyong gamitin ng high frequency na therapy para sa inyong scalp. Ayan, ito. At may iba't iba siyang ito para sa face, ganyan-ganyan daw. At ngayon ko lang ito actually nakikita pa. Ayan, tapos ito para sa pisngi din, di ba? Ayan. So, para talaga magandang-maganda tayo, di ba? Kailangan yan. O di ba, iba-ibang klase. At ito, alam ko to, nakikita ko to, alam nyo to kung ano to. Diba? Para dito yan. Yes. Diyan, pang contour. Kaya tapos ang maganda dito, pwedeng isaksak lang sa wall. Hindi na yung mga charge pa. Kaya bongga siya. So, tingnan natin kung effective siya. Okay, maraming salamat for watching. Don't forget to hit like, subscribe, and hit the notification bell para magkita-kita pa tayo. Thank you! Bye! Have a good day!